Yan po ay 100 pesos na mga tumpok, napakasariwang espada po, no? Tapos yung mga bitbit po na nakikita nyo na pang meatballs po natin ay 100 pesos din po. Ang tumpukan, ang per kilo po na malalaking mga espada ay 240. Magkano kilo mo ngayon ng sili? 20 lang tumpok, Boss Sando. Ito, 20 Ang pesos kilo mga na tumpok. 150 na lang. Eh, yung mga sayote, tinumpok mo na rin. 35 na lang ang Boss Sando. 5 piraso. 35 pesos, no? Pag mga followers ni Boss Sando, 30 na lang ha. Ayun, no? Sabihin nyo lang. 30 pesos, may tawad pa, 5 piso. Pag follower lang. Yan. Yung kagandahan. 220 na per kilo ng sagisi. At yung mga torsilyo, ayan. 220 na per kilo. Dito magkano po? 200 po ang per kilo sa mga dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo. 50 pesos, 140 po sa mga per kilo. Ang bangus na pandaing po natin ay 100 pesos na tumpok. 260 kilo. Ayun, 260 na per kilo no, sariwang galunggong. Tapos may mga matambaka rin po siya. Ganun din ang presyo ng matambaka. Pares lang. Parehas lang po yung per kilo no, ng isdang matambaka. Ayan, sariwa po yan. No? Magkano yung betilya mo? Tukan ko at malinaw na malinaw pa ang mata. 50 pesos lang po yan at napakarami na. Anong kakagising lang yun? Nakakagigising lang, ngayon lang tumilat. Ilalagay na lang sa papakuluan na po sa suka. Ayun. Ready to cook na po pala to. Tapos lalagyan na ng asukan. Ayun. Naasnan na po yung bagoong, no? Bagoong alamang. Araw-araw po nandito po si nanay. 70 pesos na kada plastic. Magkano to, Lodi? Yung mani. Mani, bossing, 120. Isang plastic na yan. Mataas pa ang presyo, no? Ano to, mahigit 1 kilo? 1 kilo. Ay, 1 kilo na. Ito po, no? 1 kilo na po yung mga mani. At yung mga... Good morning everyone na tayo ay nagbabalik po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay marami po ang mga namimili ng mga tumpukan. Talaga nagsusulit at panalo ang mga latagan po dito ng 50 pesos, 100 pesos, 150, 130 at mga kada piraso ng kanilang bentahan po ng mga seafoods ng bayan ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright. Dito po yung mga kada tumpukan po ng kanilang bentahan po no, ng mga isdang tawili sa halagang 50 pesos ay madami na. Talagang sulit na at sariwang-sariwa pa ang iyong mabibili na mga tawili. 50 pesos lang po na kada tumpukan. Dito po ang per kilo po ng hipon ay 340 na per kilo. At dito tayo sa bandang kabila na mga bentahan din po ng kanilang mga espada. No? Dito laging mayroong espadang paninda. Yan po ay 100 pesos na mga tumpok. Napakasariwang espada po. No? Tapos yung mga bitbit po na nakikita nyo na pang meatballs po natin ay 100 pesos din po. Ang tumpukan, ang per kilo po na malalaking mga espada ay 240. At tumpukan po ng mga tamban ay 50 pesos. So, ito naman po yung mga latag ng bangus dagupan. 160 na po ang kada isang piraso na kanilang ibinebenta. At ito po ay 70 pesos na isang piraso. Wala siyang tumpok na kada piraso na tatlo, no? Sa halagang 150, wala po. 70 pesos po ang isang piraso. 150, no? O 60 pesos na lang po. Binago na po yung presyo. So, yan po yung kaibigan natin nagbebenta po dito ng mga bangus dagupan. 140 po ang isang piraso, doon naman po sa kabila. So, yan po yung mga update natin ng kanilang mga latagan ng mga bangus at espada. Lodi, salamat! 100 pesos sa mga tilapia na tumpok. Pag-kilaw. Magkano a kilo rito? 100 pesos po. Yan po, no? Malalaki po yung mga nakikita niyo po mga tawili. 100 pesos po yan na per kilo.
So tawid muna tayo dito sa mga nagbebenta rin po ng mga gulay, no. Update natin yung mga pangsahog na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan. Yan po yung mga 20 pesos na mga pangsahog sa mga lutuin sa inyong bahay. 20 pesos po, no, na mga gulay. Yan po ay mabibili niyo po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. 20-20. Bawang 20. Muyas. So dito, paubos na yung mga bentahan ni Lodi. Oh, shout out, good morning, good morning. Alam mo, makarali pa sa matulog. Naubos na yung mga kanyang latagan, no? Mura na yung sili, no? Magkano na kilo? Nang iwan sa akin. Shout out sa mga nang iwan kay Lodi. Magkano kilo mo ngayon ng ano? Sili. 20 lang tumpok, Boss Santo. Ito, 20 pesos Kilo mga nga, tumpok. 150 na lang. Eh, yung mga sayote, tinumpok mo na rin. 35 na lang ang Boss Santo. 5 piraso. 35 pesos, no? Pag mga followers ni Boss Santo, 30 na lang ha. Ayun, no? Sabihin ko lang. 30 pesos, may tawad pa, 5 piso. Pag follower lang. Yan. Yung kagandahan. Ito mga remain mo na lettuce, 70 kalate, Boss Santo. 140 po na per kilo. Si Mrs. nasaan? Eh, wala ako, Boss Santo. Sabi ko na nga ba, iniwanan ka na naman eh. Bakit sa asawa ko, mamayang gabi, magbalik na tayo. Mamayang hapon yun, babalik dito. Thank you, Lodi. Salamat. Boss Santo. Okay. Ano kamahan sa akin? Ayun o, kamatis po natin. Kalahati, 15 pesos na lang po. 30 pesos na per kilo ng mga kamatis. Libre po ang pili. ₱20 kada balot. Ayan, napakarami na. Oh. Kada balot po ay 20 pesos. Ayan po yung mga nakikita nyo po, no? 20-20 na mga nakabalot na kamatis, sibuyas, bawang. 20-20 lang po yan na mga balot. Luya ay 20 pesos yung mga putol-putol na, no? Good morning, Lodi. Shout out. Magkano yung Baguio luya beans mo? 60 po kalahati. 120 per kilo. Luya, 10 bili. 50 1 200 ang per kilo. Pwede na sa mga kiluhan, no? Mal, 20 po. Mama, nasa Baguio ka! Yun. Talaga pag nag-sales stock, pasok na pasok sa panagbenga. Wala bang ganito na? Mabili mo si ate kalate. Si nanay ay nasa Baguio. Kamatis. Kamatis. Lodi, shout out. Thank you. Shout out sa'yo, Boss Lando. Ayan, shout out. God bless. Happy Sunday. Ayan. Alright, so yun na nga po yung mga gulay po nila, no, nakakalatag dito sa bayan ng Malabon Fish Market at tayo ay aabante na paakyat sa tulay upang makapag-update ng mga presyuhan ng iba pang latag ng laman dagat na inyong mabibili. So ganyang kadami ang namimili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market o Malabon po ka na talaga makakasulit ka dahil may mga 50 pesos na inyong mabibili at 100 pesos na mga tumpukan. Good morning po. Tawili sa halagang 50 pesos ay madami na at talaga makapag-ulam ka na at malalaki po ang mga isdang tawili. Bossing, shout out, good morning.
Kada piraso po dito ng mga bangus po, no? 80 pesos na isang piraso. Meron din pong 90 pesos. So, shoutout po, Nanay Noemi. Good morning po, good morning. So, ito po yung mga balsa galunggong. Yeah, 160, 170, 160 ang galunggong. Ayun po yung mga presyo. Nanay Noemi, taas ng bangus. Oo, grabe. Kahapon nga wala kami nakuha ang bangus. Kahapon, meron mga ganitong kalalaki lang, 50 pesos isang piraso. Magkano? 50, 60. Mamahal nga kahapon hanggang Mhm. walang biyahe. Masarap kasi mag-ano ngayon eh. Mag-inihaw o magpirito ng ganyang kalalaki oh. Lalagyan ng palaman. Kuyas kamatis. Pirito na lang kaysa ihaw. Yan po yung mga presyo, no? Nanay Noemi, marami pong salamat. Thank you po. Kuha ka na. Mamaya na lang po. Ikot lang po muna ako. Dito ha. Kaya ganyan kalungkong kay. Kuha ka na, 160. Kailangan sa'yo. Bangus tagupan. Bossing, magkano po per kilo? 200 po ang per kilo ng bangus tagupan natin dito. Oh. Nga 8 guhit bago mag 1 kilo, no? Yung mga ganitong kalaki. Meron din pong mangilo. Wala. Wala ba? Mga 8 guhit talaga. Mga 8 guhit po yung kada isang piraso ng bangus dagupan. Sa gisi, 220 na per kilo ng sagisi. At yung mga torsilyo, ayan. 220 na per kilo. Dito magkano po? 200 po ang per kilo sa mga dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo. So yan po yung mga updated na mga presyo, ano? Kuya, marami pong salamat. Thank you po. God bless. Labahita. So yan po yung mga latag po dito. Mga salmon net sa biti. Ito po yung lapu-lapu itim na ibang klaseng lapu-lapu, no? Dito magkano yung ano? 200 sa mga labahita. 200 pesos po sa mga per kilo ng labahita, no? Ang laki ng mga yellow tuna. Yan po yung mga ulo, buntot, no, na mga binibenta nila. Oh. Ang laking yellow tuna. So, balik tayo dito sa kabilang side at para makapag-update pa tayo ng kanilang mga latagan at bentahan ng mga isda na ibinibenta sa ating mga kababayan. So dito grabe pa rin po yung mga nakikita natin tumpukan, no? Mura yun, no? So dito po yung mga sapsap natin numpok po ay nagkakahalaga po ng 50 pesos. Ayan, may malakapas. 50 pesos, 140 po sa mga per kilo. Ang bangus na pandaing po natin ay 100 pesos na tumpok. So, sariwa yung sapsap natin sa halagang 140 na per kilo. Kakasira, talangkan. Ayan, dito po yung mga tinumpok din pong mga alamang na pwede pong pambagoong o panggisa sa halagang 50 pesos. 50 pesos din po yung mga isdang tawilis. Talagang makakapag-ulam ka na, sulit pa sa iyong pamilya. 50 pesos lang po na inyong mabibili. Halo ko, boss. Galunggong puli ang ating nakikita, no? Medyo madalang pa ang ating mga galunggong sa bayan ng Malabon Fish Market. Pero kapag dumagsa ito, ay sigurado Marami dito. dadami ang mga latagan dito ng mga galunggong. 130 kalati, boss. So, 60 kilo. Ayun, no? 260 na per kilo na sariwang galunggong. Tapos may mga matambaka rin po siya. Ganun din ang presyo ng matambaka. Oh, pares lang. Parehas lang po yung per kilo, no, ng isdang matambaka. Ayan, sariwa po yan, no.
260 rin po ang per kilo. Pili na. Boss, maraming salamat. Thank you. So, ang daming tao ang mga namimili dito sa Malabon Fish Market. Yan po, tinong po kay 100 pesos. Dito rin po ang mga binibenta po, no? Sap-sap na tumpukan po ay 100 pesos. Meron din po mga 50 pesos. Tumpukan po dito ng mga tawilis, 50 pesos at mga isdang banak, 50 pesos din po yan. Shout out po nanay at magandang umaga po. Good morning po, good morning. Ganda po ng inyong mga panindang sap-sap po. Ayan, no? Ayun po, shout out po. Nay, salamat po. Thank you po. God bless po. Isang na lang, Torsilyo. Baka. Bigyan mo na mo, 100. O yun, no? Binibenta na po ng 100 po ang mga isda po nila, oh, na kanilang latag. 100 pesos. Madami lang. Sige, 100 na lang. So, dumagsa rin po sa atin yung mga bentahan dito ng mga isdang sap-sap, no? Talagang marami at sariwang-sariwa. Dahil sa mga tinumpok na po nila na talagang 50 pesos. Ayan. 50 dalaw 90 ang sariwa. Papangat pa Maxi. Ang pangat at mga pamaksiw po yung makikita nyo po dito mga bentahan po ng tumpukan. 50 pesos lang po. Ay ulam na. Ayan, 50 pesos oh. Dilis din po ay 50 pesos din po na tumpok. Pesos sa mga bentahan po ng dilis. Good morning, bossing. Yan po mga 50 pesos na kanyang bentahan din po ng tawilis. No, napakarami po mga tawilis na ibinebenta dito sa pag-akyat po ng tulay. Sa halagang 50 pesos, may dala ka lang ay meron ka nang maiuwing ulam. Wala ka mga gulyasan, no? Wala ka makita ng mga gulyasan. Nakatuna, walang bagsak. Ito, tanigi. Bossing, good morning. Magkano yung bitilya mo? Yan po yung isdang bitilya. Ito po yung mga isdang kitang. Tapos tanigi. Yan po yung masarap tikilaw. Yung mga posit po natin 280 na per kilo. Yung tanigi po natin ay 380 na kilo. Yung bisugo. Yan, 380 rin yan. 380 rin po. Yung bitilya. 220. 220 sa isdang bitilya. Ito po yung laman niya, oh. Napakaganda. 240 po sa per kilo. Alright, so yan po yung mga update ng kanyang mga paninda dito po sa Malabon Fish Market. Tapos yung mga tumpukan, Lodi 50 pesos. Yun, 50 pesos, napakaganda yan. Tututukan ko at malinaw na malinaw pa ang mata. 50 pesos lang po yan at napakarami na. Nakagigising lang, ngayon lang dumilat. Talaga nga naman, oh. Ngayon lang pala dumilat tong tawilis. Ito sariwa eh. Sariwang sariwa yan. Kagigising lang. Dahil sa mga ganitong bagoong po, magkano? 70 pesos po isang plastic. Sa ganito po. Yan po na yung tawag dito, okay na po siya, ready to Tapos, ilalagay na lang sa papakuluan na po sa suka. Ayun. Ready to cook na po pala to. Tapos lalagyan na ng asukan. Ayun. Naastan na po yung bagoong, no? Bagoong alamang. Araw-araw po nandito po si nanay. 70 pesos na kada plastic. Hey, salamat po. Thank you po.
So ito po yung mga bangus naman po dito, no? 150 na 2 piraso. 130 isang piraso, 120. Yung mga araw na nagbablog po tayo dito, yung mga presyo po dito ng mga bangus Dagupan, 3 piraso po. No? So medyo mataas po ang demand ng bangus po ngayon dito sa bayan ng Malabon. Grabe po yung mga presyo. Ano? Alright, so yun na po yung mga update natin sa kanilang mga latag ng presyuhan dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Medyo may pagtaas ang ating mga bangus. At 2 piraso na lang po ang 150 na tumpok. So update natin naman yung mga paninda dito ni Nanay Josie. Good morning po, Nanay Josie. Good morning sa mga taga-ibang bansa. Ayun, shout out po sa mga OFW. Mabuti dyan. Magtrabaho pa po kayo hanggat gusto nyo. Yes, hanggang gusto nyo, malaya kayo. Iyon. Mara, okay ka lang ba dyan? Dahil magkano po yung mga pechoy bagyo po Then, natin? benta ko 50 kilo. 50 kilo. Pollo, 50 kilo. Eh sa mga ganito po, 20-20 Ah, lang 20-20. iwan yan. Ito, 20-20 rin. Ito, yung mga sa plastic, 20 pesos. 20. yung labanos na mas maputi pa sa hita ko, Pag malaki, 20. 20. Per piraso po yung bentahan po, no? Mura-mura lahat. So, maghanap buhay ka na. Ayun, maghanap buhay po tayo para sa ating ekonomiya. La Union, Pangasinan. Yung shout out po sa mga taga La Union. Baguio. Dagupan, Baguio, shout out po. Lahat Ayun. na, binati ko na kayo ha. Shout out po. Huwag kayo magagalit. Ayun, shout out po sa inyong lahat, ha. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Taga Laguna. Sa mga kamag-anak po ni Nanay Josie, shout out po sa inyong lahat. Sabi nakaikot ha. Ayan, ha. Binati ko na kayo ngayon. Iyon, Lando. Dahil kayo lagi nandito. Nay, salamat po, ha. Thank you po. God bless po. Sana maimbitahan pa kayo sa ibang mga programa. At Naman eh. mailaban natin ang ating ano, Yes. Laban natin. ilaban natin 'yan. Nay, salamat po. Dito po ang per kilo, kuya, magkano po? 180, nagbigay na tayo. 180 po na per kilo ng kanyang mga bangus Dagupan. Tatlo So, na 1 kilo. shout out po. Shout out sa mga taga Isabela North, 'Yon, shout out po. sa mga Team Suka. Ayun, Team Suka, shout out po. Taga Paumbong. Yes, Team Suka. Family Duterte, shout out. Shout out po. Sa mga taga Davao del Norte. Yung toyo, yung Silver Swan. Yung Silver Swan. Taga Pangulo. Oh, shout out po. Dato Puti, shout out. Shout out po sa mga attorney ng mga Duterte. Ayun, shout out po sa inyong lahat. Shout out po sa inyo lahat. Ayan. Sa lahat. Oh, shout out po muli sa Team Suka ng Paumbong. Shout out. Sara Duterte, Tatay Digong, shout Ayun, out sa iyo. ayun, shout out po ni tatay na. Mabuhay ka. Kaya mabuhay ka hanggang gusto mo. Yan. Sa 2028, Sara Duterte. Ayun. Thank you po. Ay, kuya, salamat po. God bless po. Yung bawal. Walang takot kayo. Basta mo yung nararamdaman mo. So dito po no, ang per kilo ng mga manggang hinog ay 80 pesos. So ito naman po yung mga latagan ng mga nakabalot na mga gulay sa halagang, ito po yung mga 20 pesos po bentahan po. Yun. 20 pesos po yung mga naka-plastic, no? Na kanilang ibinibenta sa ating mga kababayan. Salamat po. Alright. Eto na po ang kagandahan, no? Meron tayong nakikita ang mga, magkano to, Lodi? Yung mani. Ano bossing? 120. Isang plastic na yan, mataas pa ang presyo, no? Ano to, mahigit 1 kilo? 1 kilo. Ay, 1 kilo na. Ito po, no, 1 kilo na po yung mga mani. At yung mga, tawag dito, mansanas natin, Sana sagaan. 100 pesos. Ngayon, may mga latagan na siya mga mansanas. Yung mga saging natin, Saging, lakatan. 120, 100 pesos. Yun po yung mga presyo. So, Lodi, maraming salamat. Shout out. Shout out sa mga girls. Ayan, shout out po. At magandang umaga po sa inyong lahat, no? Shout out sa mga OFW. Ayan, shout out po sa mga OFW po natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, no? So, dagsa pa rin talaga ang ating mga mamimili dito dahil talagang sinusulit ang kanilang pamimili sa bayan po ng Malabon.
Lodi, thank you. Dito po ay 150 po sa titis na matamis na ubas. 150, 75 po ang kalahating kilo. Ang manggang hilaw po natin dito ay 100 pesos. 50 pesos kalahating kilo. Titis po natin ay 50 pesos kalahating kilo. 100 pesos po sa per kilo. At ang mga nakabalot na kamote, 40 pesos na isang balot. Alright. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out sa ating mga kababayan po na dumarayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga vendor din po natin masisipag na mga naghahanap buhay para makabenta sa ating mga kababayan at makamura ng kanilang mga paghahatid ng presyuhan. So shout out sa ating mga viewers, no, na lagi pong sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At sa ating lahat po, enjoy and be safe po. Ito pong ulit si Boss Lando Explorer. God bless and bye bye.